Good evening! Buka mo. Buka mo. Huwag kang gagalaw. May dala akong pusit. Merry Christmas! Wow, thank you. Galing kay Sisi Maymay. Thank you, Sisi Maymay. Wow. No, di ba? Ang dilim sa labas ng bahay niyo. Kaya nga, dyan. Oo. Sa may labas. Dito? Dyan. Halika, testing natin. Paano ba? Isip ko muna kung saan mo siya gusto i-install. Doon ba sa labas ng kwarto mo? Sa taas? Papunta dito? Or dyan? Gusto mo dyan sa... Para kasi hindi mo na siya ino-on yung switch mo ba sa labas ng bahay? Para magusto ko sa taas. Sa'yo? Papunta doon? Sa terrace ba? Iilawan ka doon? Makikita ka doon. May another remote ka na naman. I-off naman siya. May another remote control. O para mapailawan na natin yung ano mo. Yung kanang labas ng bahay or ano. Kasi madilim dyan, no? Sa daanan mo, no? Ikaw, saan mo gusto ilagay? Paano mo ito ilagay? Ano ba? I-aayos muna natin yan? O magsusuklay ka muna? Ano ba? Ay, sorry. Ano ba talaga? Pagkabit, madali lang. Oo. Ay, ito yan, oh. Ipakita ko sa'yo. Ayan. Yan. Aalisin mo yan, syempre. Tapos, pwede mong iano sa semento o sa kahoy kasi may mga screw. Ay, ganun lang. Oo. Or kung meron ka na dyan may pako na, yan na yun. Tapos 5 meters. Basta ito, kailangan naarawan siya ng husto, yung solar panel. So hindi siya pwede sa terrace. May araw dun eh. Mataas ang araw niyo dun eh. Mataas ang araw niyo doon. So, okay na okay yan doon. Kita yun dito sa labas niyo. Diba? Ito, yung dito po na part to, pakita ko sa inyo mga boys. Dito kasi, yan, oh. Ay, ito yung bintana nila. So, dito sa, ayan, oh. Do may ilaw, may ilaw din kayo. Pero maliit kasi, oh. Ito, hindi mo na kailangan i-on. Yan, hindi mo na kailangan i-on yan. So, magagamit mo na siya anytime. At least makakatipid ka pa ng kuryente. Ay, yun sa labas, oh. Diba? So, pag ganyan, madilim talaga siya. So, pag nandyan yung ilaw at wala yung tolda, mula dun sa taas. O kaya dyan sa may poste. Poste, Dyan sa poste. Kasi yung poste ng ilaw niya, ayun o, sa poste ng ilaw, o, diba? Maliwanag. Para mas bongga siya. O bukas ipa-set up mo, tapos lalo pang may ilaw na. Tapos yung solar panel, diyan lang din sa ibabaw niya. Diba? Huwag yung maaabot ng tao ha, syempre. Baka mamaya mawala ba o kaya mabilis masira. Kasi may ano kayo, may tolda eh. Diba? O kamusta ka naman? Kamusta ang ano mo? Ito lang. Ilang araw na lang magpapasko na. Kamusta ang preparation? Preparation, medyo kuwan pa kasi dahil sa pista na ganap. Aray, no? Kaya aray. Oo, Medyo masakit sa ulo. So, Parang magpapasko. pagsisisi. Sana hindi na lang naglitsyon. Kasi magpapasko. Tapos mag-New Year. Di ba? Kaya pag Diyos ko, Lord. Oo. Iba pa rin talaga pag mag-iba yung piyesta mo Oo. sa Pasko. Yung hindi magkasamang buwan, di ba? Nasaan talaga ang... Parehas Grabe. kasi. Parehas yung gastos. Tapos, aside sa pagpapasko, pamasko. Oo, yung mga kasi regalo. Inaanak. Bagamat hindi natin obligasyon na magbigay. Oo. Siyempre mga nakasanayan Oo, na. nakasanayan. Baka sabihin Tapos natin alam pa ng mga tao na mayaman Diba? ka. Kaya nga nag-post ka kaagad eh. Kaya bigla ka nag-post, di ba? Pero na-delete naman. Ito yung dapat Maarawan. Oo. Kasi yan yung mag-iipon nung energy para sa ilaw. Yan. Maganda yan. Maliwanag na. Pwede rin naman yan sa kwarto mo kung gusto mo.
Balak mo sa kuan sa Sa labas ng tent. o sa terrace ba? Kaya lang, may ano ka kasi eh. May, ito ba? Tolda, ano? Yung tarapal. Lalo na ngayon. Oo, no. Hindi mo rin siya ma-appreciate. Hindi niya maiilawan yun nandito. Oo. Yung taas mo ba ano? Yung gusto ko lang sana yung terrace, may lawan, pero parang Dapat nilipat sa mo. labas talaga to eh. Ito, nilipat mo tong tatlong to doon. Pero ito sa labas talaga to, di ba? Outdoor yan. Pwede rin naman yan sa indoor, pero mas maganda kasi talaga siya yung effect niya. Outdoor. Maganda to sa poste talaga. Mm-mm. Para liwanag na liwanag. Sa papa lang. Oo. Thank you kay Sisi Maymay. Kasi hindi ka raw nagpupunta doon. Ano ba nangyari sa inyo ni Brenda? Ha? May issue na naman. Sure naman. Nag-away daw kayo dahil sa lalaki. Ha? Si Baka. Kinabi ka na, ginuko. Eh kasi nga, dumaan pa ako kay birthday girl. And die. Oo, tapos napunta ako kay Ivy. Ang dami mong vlog ngayon ha. Oo, marami tayong pondo. Kailangan magsipag. Para sa nalalapit na pagpasok ng bagong taon, meron ka O sasahurin. hindi kasi, di ba, paalis ka na rin. Oo, kasi I'm planning to go to, to Italy. Kasi itatali ko na talaga siya. Nang matagalan. Anong plano mo sa Pasko? Ano bang... Wala pa, so, siguro sa Pasko, actually, to be honest, ma'am, zero talaga, zero yung kuan. So, Kahit pang suyod o suklay, wala. wala talaga, zero. Zero, tapos, sinabi ko na yung kina Jessica, sa papa ko. Si papa may trabaho naman. So, sila na yung maghahanda sa Pasko. Pasko. Tapos, ako na lang babawi Sa New Year. Kasi may New Year. sasahurin Kasi naman. late na, di ba? Late na Yung sahod. sahod. Papasok mga 27. Ah. So, sila na yung bahala na sila diya. Basta ako sa New Year na ako. Yung mga inaanak na rin, yun, Balik na lang sila. sure, pupunta sila. Sabi ko, balik na lang kayo. Next year. Bawi na rin next year. Marami ka ba inaanak? 3 lang. Gusto naman to? Ano ba naman yung tigda 2,000? Kayang-kaya mo na yun. Ay, sorry. Siyempre sila, Ilang kahit ka ba? na sila, Yung mga kapatid mo. Ang dami niya, no? Ano eh? sila Ma'am si Carla, nag-expect din niya na, Ha? Sila? Ma'am si Carla ba? Magkano naman ini-expect niya? Nakaka-nervous to mga baklan to. No? Uy, bakang ha, ako, sasabihin ko na sa'yo para hindi ka rin mabigla. Nag-expect din ako, ha? Siyempre, Pasko. Alam ko naman napaka-generous mo. Thank you. I-kuan mo na yan sa, di ba? Sa akin. I-set aside Siyempre, mo na iba yan. yung ibibigay mo sa akin. Baka. Mas generous ka, ma'am, Na. kaysa sa akin. So, expected ko na ikaw talaga magbigay. Alam mo, dito pa lang sa wall mo, eto ha, yung mga mukha pala ng taong nasa wall na yan, ako, for sure, solve na yung Pasko mo. Kung ano man yung problema mo. Yung itsura naman. Wala nga, sila na nga, Jessica, sila, kuan sa Pasko. Ako sa New Year na ako. Hindi pa aasahan ko yung aginaldo mo na ako. Oo, okay. Basta tanggapin lang kung anong laman sa, Ano kaya? Bigyan mo ba ako ng idea? sa mga 3-digit. Hala? Cash? Hindi, ako talaga gusto ko yung nakabalat, nakabox, Okay na rin sa akin yan, yung solar lights. Ay, balik ko na sa'yo. Sa'yo na. Yan na lang. yan na lang din. Yan na lang din pala yung regalo. Kaya pala, bakit parang ang tahimik ng bahay nyo? Wala sila? Wala nga sila kasi pag pupunta naman sila pag nagchat ako, pag wala. Minsan gusto ko tahimik. Lalo na pag tapos na ang pista. Parang, ay, Yung pagod. Handa ka na di ba para sa paparating na Christmas party? yeah, so yun, nag-order. Exchange gift ha? Meron ako na dyan. Chanel yung ibibigay ko. Hay? Yung paper bag, Chanel. Pero yung laman, Chanelas. Ay, parang alam ko yan. Yan yung uso yun eh. So, andyan, naka-prepare na. Then yung costume natin for Christmas party, abangan nyo ako, I will be Tinkerbell. Hay? So, nakapag-order na ako online. So, ang dating niya is 20. So, Tinkerbell ako niyan for
Final. Sure na? Sure na na-order na ako ng Ang laki. hair wig. Ang laki na Tap- Tinkerbell. Kaya lalo na yun sa Elsa. Oo, 90 pounds yun. Sino ba yun? Si Mia ba yun? Lumobo si Elsa. Kakakain ng yelo. So I will be at Tinkerbell this coming Christmas party ng Social Climbers ay nagbuwag this coming December 25. So abangan nyo, baka vlogs would be at Tinkerbell. So I have a magic wand. Wands ba yun? Magic ko. Isa lang. I have a magic wand, pero maliit lang yun eh. So alam niyo naman pag sa online yung expectation versus reality. Sure ko pagdating nyo ng magic wand, ganun lang yung kaliit. Gamay lang. So abangan nyo, the Tinkerbell. Lo, nakakatakot naman tapatan yun. Ang hirap tapatan. Tapos meron ako mang ang tawag dito, Pakpak. pakpak. Malaki din yung pakpak mo for sure. Konti lang. Alam niyo naman, expectation versus reality. Baka hindi ka na magmukhang Tinkerbell, magmukha kang ipis niyan, sinasabi ko sa iyo. Basta abangan nyo. So yun. Then yung May ka-date ka, dance may ka-date ka contest. ba sa Pasko? Ano? May ka-date ka sa Pasko? Wala. Sanay na ako wala. Sige. Sino yung pumipigil sa na pumunta ng hinaguan? Yung pinagbabawalan ka? Yung Wala driver. pumipigil. Yung driver ng habal-habal ba? Oh. Wala tayong jowa. Wala nga tayong maibigay. Meron nga nag-chat ngayon. Ang hiram na 300. Send ko na lang muna kasi. Parang problemado ka talaga. Ang hirap ako gilos. Ganun talaga reality. Alam mo yung ganun talaga. May mga motto talaga na after ng pista. Di ba? So, totoo talaga yan. Lechon-lechon daw. Legit talaga yan. Lechon-lechon Buti na lang, na susunod buti na lang bulado. may mga natira-tira pag mga taba. Kaya kung wala, siguro tuyo talaga yan. Ulam dyan. Masarap din naman ang bulad. Kaya, legit talaga yan, ma'am. Ayun, magpasalamat. Stress. Magpasalamat na nga tayo. Again, thank you so much din si Maymay Flores. Thank you, kasi Sisi Maymay. Thank you. Grabe, bongga ang pasabog niya. Magagamit mo. Gamit na gamit. Super, thank you Sisi Maymay. And hopefully, looking forward na may kabit na, ewan ko lang kung kailan umuwi ni Papa. So, si Papa na ning kamot pod. So, looking forward na may kabit na to. So, thank you si Maymay. Gamit na gamit to. Medyo madilim dyan sa labas. Ay! Kaya magandang Pasko. So hindi Merry na Christmas makakatambay in sila advance. William dyan sa poste na yan. Kasi may ilaw na ako. Hindi na makaka-aura. Yes. Merry Christmas!